Hi, hi, hi! Uy, lopit ah. So, dito tayo ngayon sa MOA and this is another vlog takeover. Nahanap namin ngayon yung Tomahawk. Tomahawk Grill. Taas mo daw yung ha. Tomahawk Grill. Ooh, yes. Vlog, vlog. Vlog, vlog. Vlog, vlog. Vlog, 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 vlog. Vlog, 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 vlog. Uy, hagi sa kanila, namimiss ka na nila. Hello. Wow. Haba. Hi, guys! So, gabi na, after nung graduation ko, nag-dinner lang kami kanina sa Tomahawk. Hindi ko alam kung nasabi ba yun ni Soy-Soy. Ayan silang tatlo. Hawk. Siyempre, iniwan kami dalawa para makapag-comment. Ay, ano ba yan? Bingo? Alam mo mga ano yun, Palmolive. I-deliver ba? Ay, Colgate Palmolive eh. Hindi, mga sunset yun. Strange way. Ma. Uy, ano ba? Huwag mo naman isa zoom. Hi, andito kami ngayon sa sa Chowking. For lunch. Hindi ako nakapag-ayos ng buhok, wala siyang dalang blower. Oh, may blower talaga. May blower ako sa bahay. Badeng. Hindi. Alexa's here! Let him have me got for lunch! Oh. Sweet. Same day pero takeover number 2. Oh. Twice ka ba, Len? Ayan, si Ate Rose yan, si Ate Rose. Ayun yung kumakain na call. Ayan, si Pita Girlie from Canada. Ayan, from Biliran. At ayun, ang aming future artista yun, no? Ayan. Good morning. Good morning, song. Taas na yung media. So, ano kami? It's 3:23 a.m. At 4:30 pa yung AM. 4:30 pa yung flight namin, char. 4:30 pa yung boarding namin to Puerto Princesa. Prinsesa? Ang aming prinsesa. Hello po. Hi guys! Ayun ba yung pangalan ng I love restaurant? Alfredo's. Alfredo's? Ayun yung pangalan. Ayan, nag-stop over muna kami dito kasi magla-lunch daw muna. Pero 25 minutes lang. So, saglit lang to. Nag-ano lang ako sa vlog. Bye-bye! Ayan yung mga kinuha naming food. Paubos na kasi nagmamadali kami. Hey guys! Nandito na kami! Hi!
Choco. Hi! Dito na kami sa Choriz. Pempeng ko, Choco. Sa Choriz. Kinemberluin. Dito sa El Nido. Ang tagal ng biyahe namin kasi pagkalapag namin doon sa airport, nag-van pa kami for almost mga 6 hours. So we landed here at 6 a.m. Right? And then we arrived at El Nido at 2 o'clock p.m. already. So you do the math. I don't know how to do that. So mag-iikot-ikot muna kami. Bukas pa kasi talaga yung simula ng tour namin. So ano mang pangalan ng tour na kinuha natin? Lagoon. Tour A, Lagoon. Sa mga lagoon, small lagoon, Kasi meron kasi kaming kinuhang tour para hindi na kami masyado ma-stress. Dati Merong kasi ABC na tour, ABC. wait lang po. So kumuha kami ng tour na lang, yung mga packages para hindi na kami ma-stress. Dabe, pagdating dito. So ayun, kasama sa game. sa tour, kasama sa package yung accommodation. Ito na nga sa chorizo. Ito explain ni Mami. Okay, for tomorrow, Tour A with lunch. Island hopping, secret lagoon, small lagoon. O sabi sa'yo, may big lagoon eh. Pero walang middle lagoon. Basta puro And lagoon. then, Shimizu Island and Wow. 7 Commando Beach. Sabi nila, until 4 p.m. daw yun. Bali, 4 days kasi kami dito. First day namin ito, parang pagdating namin dito. Second, third day, yun yung 2 araw na tour. And then third day, madaling araw kami uwi. So basically, parang 2 araw lang yung whole day namin na tour. So yun yung kinuha namin. Package A and C. A and C. So bukas yung A. Skip tayo ng B, ano? Tapos, tapos yung C sa susunod na araw. Yung B, Kasi sabi ni usually Kuya? yung B, combination of A and C, para dun sa mga 1 day lang magtutour, yung mga 2 days lang. So yun ang inaano nila, sinasuggest Well, nila. anyway, maayos naman, okay naman yung touring package na yun kasi parang susunduin na kami dito, tapos punta doon. Tapos Parang free hatid, breakfast, free lunch. breakfast, free lunch, yung dinner, syempre din yung free. Pero ayun, tara na mag-ikot na tayo kasi mag-jainit. Ikot-ikot muna kami dito kasi ito na yung moment namin para bumili ng mga souvenir kasi wala na kaming time bibili ng souvenir. Tsaka ikot lang din kami, parang maliit lang din yung place. Tama na dyan! Red Horse, extra strong! Ito ang extra strong beer, ito ang tama. Ay, meron pala kaming ang tawag dito, Mami, pakito. Yes, it's Paquito, mosquito. No, it's mosquito patch. Oo, ang bango. Amoy taxi. Ano siya, amoy lemongrass. Yun, ano lang siya, nadidikit. It's from Malaysia. So, ito pala ang aming official day 1 sa Palawan.